Friendly game lang. Para sa laban ko sa Battle of YouTuber. Kalaban ko si Boy Ungas. Para sa training. Sa iyo, what's up sa inyo mga kabulan. Yan, may nakita akong video about kay Boy Ungas. Yun, yung kay sparring niya yung isang amateur boxer. Balita ko nabugbog daw itong si Boy Ungas. Yun ang napala mo sa Boy Ungas. Dahil iba yung mga kalidad ng mga fjord ng amateur boxer kumpara sa mga upa mo dyan sa battle VTuber. So yun, wag na yung masyadong madaldal, huwag tayong masyadong hambog dahil wala pa kayo sa kalingkingan ng isang totoong amateur boxer. Yun, sa mga vloggers lang ano kayo, mas angat kayo dahil may experience kayo kumpara doon sa mga kasali sa battle VTuber. So yun, Boy Ungas at saka Boy Bagsik, naturuan kayo ng leksyon sa laban doon sa sparring nyo sa totoong mga amateur boxer, no? So alam nyo, hindi nyo yung magagamit yung lakas nyo, yung ano nyo dyan, yung stamina nyo sa totoong boxer talaga, dahil hindi nyo basta-basta mapatatamaan yung totoo talagang boksingero. Dahil kayo magaling lang kayo dahil yung mga kalaban nyo walang mga tahal yung mga kalaban nyo dyan sa Negros, yung mga kung sino-sino yung mga kasparing nyo dyan, nagmumukha lang kayong magaling dahil yung mga kalaban nyo is mga mahina. Tas kung sa akin ka Boy Ungas at saka Boy Bagsik, iwan ko lang kung anong nangyayari sa inyo. Kaya yun, panoorin natin tong video na to at nang makita natin kung ano ang itsura ni Boy Ungas at saka nitong si Boy Bagsik, dahil balita ko nabugbog daw itong mga tao. Let's go, panoorin natin. Friendly game lang. Para sa laban ko sa Battle of YouTuber. Gagawin natin yung training. Kalaban ko si Boy Ungas. Para sa training. Timer. Yan mga Ungas. Silpo.
Malas. Yun, no? Ready, ready. Dahil mga chat, Ready. napakagandang training. Ready. Lakas si Boy Ungas. Ayos. Tingin. So yun mga kabunan, nakita natin yung sparring ni Boy Ungas at sa kalaban niya na isang amateur boxer. So napakalayo ng pinakita niyang performance sa yun sa mga video niya at saka sa battle VTuber. So sa laban na yun nabugbog talaga si Boy Ungas at saka yung kapatid niya si Boy Bagsik. Hindi talaga basta-basta yung boxing. Hindi porket binubugbog mo yung mga kalaban mo dyan, magaling ka na dahil hindi mo pa nasasagupa yung tunay na mga magaling sa boxing. Nagmumukha lang kayong magaling Boy Ungas at saka Boy Bagsik dahil sa mga kalaban nyo dyan na mga walang mga tahal. So try nyo makipag-sparring sa amin. So sa mga totoong mga amateur boxer na makita nyo yung hinahanap nyo, hindi porket binubugbog nyo yung mga kalaban nyo dyan, magaling na kayo, malakas na kayo. Kung sa inyo, hindi pa kayo malakas, Boy Bagsik at saka Boy Ungas. Ang layo-layo nyo pa mga kabu. Ang layo-layo nyo pa sa reality ng boxing. Hindi porkit kahit malaki yung mga tinatalo nyo dyan at yung Tagaluson ng mga walang tahal, yun si Boy Ungas at saka si Boy Uragon at saka si Billy Jack, walang mga tahal yun. So, huwag kayo masyadong mayabang ha. Yung kinukulaot niya ngayon si Boy Tapang dahil gusto niyo makalaban si Boy Tapang dahil sumikat kayo ng gusto. Kunti pa lang yung kasikatan nyo, yumabang na kayo. Dapat humble lang kayo. Hindi porket nakatapang na kayo sa battle VTuber, ganun-ganun na lang kayo magsalita. Matuto kayo marumispito sa nauna pa sa inyo. At yun, kung gusto nyo makakita talaga ng tunay na mga laban, try nyo makipag-sparring sa mga totoong mga amateur boxer na makita yung mga hinahanap nyo. So hanggang doon na lang siguro. Hindi ko na pahabain itong video ko. At huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ang Kasmas TV lang malakas. Boom! Let's go.